이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 에스겔 31장 1절로 14절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Ezekiel, chapter 31, verse 1 hanggang 14. 한 절씩 교도하십시다. Salita nating basahin. 11째 해 셋째 달 초하루에 여호와의 말씀이 내게 임하여 이르시되 Anak ng tao, sabihin mo kay Faraon na hari ng Ehipto at sa kanyang karamihan, sino ang iyong kawangin sa iyong kadakilaan? 볼지어다 아수르 사람은 가지가 아름답고 그들은 숲의 그늘 같으며 키가 크고 꼭대기가 구름에 닿은 레바논 백향목이었느니라. Dinidilig siya ng tubig, pinalalaki siya ng kalaliman, ang kanyang mga ilog ay umaagos sa palibot ng kanyang kinatataniman at kanyang pinaagos ang kanyang mga tubig sa lahat ng punong kahoy sa kagubatan. 그 나무가 물이 많으므로 키가 들의 모든 나무보다 크며 굵은 가지가 번성하며 가는 가지가 길게 뻗어나갔고 Lahat ng ibon sa himpapawid ay gumawa ng kanilang mga pugad sa kanyang mga sanga. At sa ilalim ng kanyang mga sanga ay nanganak ang lahat ng mga hayop sa parang at sa kanyang lilim ay nanirahan ng lahat ng malalaking bansa. 그 뿌리가 큰 물가에 있으므로 그 나무가 크고 가지가 길어 모양이 아름다우며 Ang mga sedro sa halamanan ng Diyos ay hindi makapantay sa kanya. Ang mga puno ng abeto ay hindi gaya ng kanyang mga sanga. At ang mga puno ng kastano ay walang halaga kapag inihambing sa kanyang mga sanga. Walang anumang punong kahoy sa halamanan ng Diyos na kagaya niya sa kanyang kagandahan. 내가 그 가지를 많게 하여 모양이 아름답게 하였더니 하나님의 동산 에덴에 있는 모든 나무가 다 시기하였느니라. Kaya ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, sapagkat ikaw ay nagpakataas at tinilagay niya ang kanyang ulo sa gitna ng mayayabong na sanga, at ang kanyang puso ay nagmataas sa kanyang kataasan. 내가 여러 나라의 능한 자의 손에 넘겨줄지라 그가 임의로 대우할 것은 내가 그의 악으로 말미암아 쫓아내었음이라. Ang mga dayuhan na siyang kakilakilabot sa mga bansa ang puputol sa kanya at siya'y iiwan. Sa ibabaw ng mga bundok at sa lahat ng mga libis ay malalaglag ang kanyang mga sanga at ang kanyang mga sanga ay mababali sa tabi ng lahat ng mga ilog ng lupain. Ang lahat ng tao sa lupa ay lalayo mula sa kanyang dilim at iiwan siya. 공중의 모든 새가 그 넘어진 나무에 거주하며 들의 모든 짐승이 그 가지에 있으리니 Ito'y upang walang punong kahoy na nasa tabi ng mga tubig ang lumago ng napakataas. Maglagay man ang kanilang dulo sa gitna ng mayayabong na sanga. At walang puno na umiinom ng tubig ang makaabot sa kanilang kataasan, sapagkat silang lahat ay binigay na sa kamatayan. Sa pinakamalalim na bahagi ng lupa, sa gitna ng mga taong may kamatayan, nakasama ng nagsibaba sa hukay. 아멘. 아멘. 레바논 백향목 같았던 애굽의 멸망이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatangkapin natin ng mensaheng may pamagat ang pagkawasak ng Ehipto na inihalin tulad sa sedro ng Lebanon. 에스겔 29장부터 32장은 애굽의 멸망에 대한 예언입니다. Ito po sa Ezekiel chapters 29 hanggang 32, ito yung mga propesiya tungkol sa pagkawasak ng Ehipto. 오늘 본문 31장에서는 애굽이라는 큰 나무가 베어져서 넘어뜨림을 당하게 될 것을 말씀하고 있어요. At dito sa chapter 31 na binasa natin ay tungkol pa rin sa Ehipto na inilituloy sa napakalaking puno na puputulin at itatapon. 여기에 이제 아수르도 같은 백향목으로 비유하면서 먼저 멸망한 아수르를 말씀을 하십니다. At sa kapaintuludan din ng Diyos, katulad nga ng Assyria na naging mataas noon sa pangamahala sa napakaraming mga bansa, ay naging mapagmataas din ang Ehipto na parang ito'y puno ng sedro. 아수르도 하나님의 허락 아래 열국의 지배자가 되었으나 그로 인해서 교만해졌기 때문에 하나님의 손 바벨론에 의해서 멸망받았었죠. Dahil sa pagmamataas nila nito ay ginawang kasangkapan ng Diyos ang Babylonia upang sila nga ay wasakin. 에스겔은 아수르의 영광과 파멸을 통해서 애굽을 향해 경고하시면서 애굽을 의지하는 유다를 지금 깨우치고 있어요. At si Ezekiel nga ay nagbibigay babala sa Ehipto sa pamamagitan ng pagkasira ng kalwalatian ng Assyria at sa pag-gising sa Huda. 세상 나라들이 아무리 강하고 높아 보여도 그 모든 것은 하나님의 통치하에 있음을 강조하시며 하나님만 의지하도록 촉구하고 있는 거예요. Bibigyan diin dito na gaano man kalakas o gaano man kataas ang isang bansa, lahat
lahat ng ito'y nasa ilalim ng kapamahalaan ng Diyos at dapat sa Diyos lamang magtiwala. 그러면 첫 번째로 무성한 백향목에 비유된 아수르의 영광을 1절로 9절에 말하고 있지요. Sa unang punto, sa verse 1 to 9, nakita natin ang karangyaan ng Assyria na inihalin tulad sa isang mayabong na puno ng sedro. 사람이나 나라를 또 회사를 큰 나무에 비유하며 말하는 경우가 많아요. Maraming pagkakataon na yung malalaking bansa o mga kumpanya, inihahamping ito sa malalaking puno. 세상 나무 중에 가장 크고 귀한 나무는 레바논 백향목이라고 말을 하지요. At higit sa lahat ng mga puno, sinasabi na ang sedro ng Lebanon, ito yung pinakamataas o pinakamalaki. 그래서 3절부터 레바논 백향목 같았던 아수르의 과거 역사와 그 결말을 비유로 설명해 줍니다. Kaya sa verse 3, ito yung pinaliliwanag yung nakaraang kasaysayan ng Assyria na inihalin tulad sa sedro ng Lebanon na parang ito ay walang katapusan. 그 크고 귀한 이 백향목을요, 하나님의 동산 에덴에 있던 나무와도 비교할 정도로 이렇게 아주 크고 화려하고 번성한 백향목을 지금 말씀하고 계세요. At pinaliwanag dito na napakayabong nito, napakataas na hindi ito may kukumpara sa anumang puno na nandoon sa hati ng Eden. 그러면 레바논과 같이 애굽도 아수르처럼 애굽도 역시 레바논 백향목과 같은 큰 나무와 같았다는 거예요. At inihalin tulad din ng Ehipto sa Assyria na parang mataas na puno ng sedro ng Lebanon. 이러면서 이 에스겔은요, 아수르의 이 번성과 멸망을 통하여 바로에게 경고하며 애굽을 의지하는 유다로 하여금 너희는 하나님만 의지하도록 강조하고 있는 거예요. At andito rin yung babala ni Ezekiel sa Paraon sa pamamagitan nga ng pagtaas at pagbagsak ng Assyria, ganoon din ng Huda, na sila ay magtiwala lamang sa Diyos at hindi sa Ehipto. 인간의 권세는요, 아무리 높고 화려해도 하나님의 통치 아래 있다는 사실을 오늘 본문이 확실히 지금 말씀하고 계세요. Gaano man kataas ang kapangyarihan ng tao, ito'y nasa ilalim pa rin ng kapangyarihan ng Diyos. 그러면 지금 여기서 본문에 나오는 레바논 백향목은요, 되게 높이가 약 24m, 한 층에 3m씩 본다면 8층 높이 정도까지 자라는 큰 나무예요. At karaniwan, sinasabi dito na ang sedro ng Lebanon, ito'y malaki at mataas na puno na umaabot dito ng 24 meters o parang 8 stories high. 나무가 곱게 자라며 가지가 넓게 퍼지고 나무 목질 자체가 아주 강하여서 레바논 백향목으로 이 돛대를 하면요, 어마어마한 배가 되는 것입니다. At tibay ng katawan nito, ganun din ang mga sanga, at napakayabong na nakakalikha ng isang matibay na barko mula sa mga kahoy nito. 이스라엘의 첫 성전 솔로몬 성전도요, 레바논 백향목으로, 다윗 궁전도 레바논 백향목으로 지었어요. Maging ang templo noon sa Baghala ni David at sa panahon ni Solomon ay gumamit din ng kahoy mula sa puno ng sedro. 아수르도 그 레바논 백향목으로 비유를 하며 큰 나라로 말씀을 하셨고 애굽도 마찬가지입니다. Kaya nga inihambing yung makapangyarihang Assyria, maging Ehipto sa puno ng sedro. 실제로 애굽은요, 세계 4대 문명의 발상지 중 하나로서요, 바벨론 제국에게 멸망하기까지 세계를 제패한 나라였어요. At sa katotohanan, ang Ehipto ay isa sa mga tinatawag na 4 na malalaking sibilisasyon na sa buong mundo noon na may kapangyarihan bago pa ito talunin ng imperyo ng Babylonia. 그 나일강이 얼마나 큰지 예를 든다면 필리핀 저 뚜게가로부터 민다나오 끝에까지 이어도 더 긴 큰 강으로 인해서 애굽은요, 비옥한 토지를 갖게 되었고 풍부한 곡식을 제공하는 땅으로 인해서 엄청난 부유를 쌓게 되었어요. At ang Ehipto nga, ito ay may matabang mga kalupaan at napakalaking mga kayamanan dahil sa mga ani nito na masagana at ganun napakahaba ng ilog-nilo na kung susumahin natin mula siguro sa Mindanao hanggang sa Tuguegarao ang haba nito. 그래서 애굽은 그 부강함 위에요,
이제 금세공이랄지 이제 멋진 의상을 이제 이 옷을 만드는 이런 이게 이 내용이랄지 아름다움을 추구하는 것은 물론 의학이나 수학이나 천문학이나 이런 학문에서도요 찬란한 문화를 꽃피웠어요. At higit pa sa kasaganaan o kayamanan ng Ehipto ay andun din yung mga kakayahan nila pagdating sa kanilang mga likha ng kamay, paggawa ng mga tela o ng damit, at sa kultura nila ay mayaman din sa medisina, matematika at ganoon din sa astronomiya. 하나님께서 본래 우리 사람에게 허용하신 이 환경은요 에덴 동산이었습니다. Yung pinahintulot ng Diyos noon sa tao ay ang hardin ng Eden. 그래서 아수르나 애굽이 화려한 걸요 에덴의 나무에 비교할 정도로 이렇게 화려하게 하나님이 해 주셨다는 거예요. At ganun niyaan ng Diyos na maging napakaganda, napakarangyaan ito na inihambing pa ito doon sa mga puno doon sa hardin ng Eden. 근데 하나님이 가장 싫어하시는 게 있어요. Pero may pinakaayaw ang Diyos. 그 창조주 하나님을 무시하고 내가 나의 주인 되어 교만한 걸 가장 미워하십니다. Yung hindi pagkilala sa Diyos na lumikha at magiging Panginoon ng iyong sarili, yun yung pinakaayaw ng Diyos. 왜냐하면 인간은 당연히 그 교만 속에 빠지면 패망이 오기 때문에 그래요. Dahil kumulog ang tao dito, ay doon yung kapahamakan sa kanya. 그러면 두 번째로 애굽의 그 교만으로 인한 제약을 한번 살펴보십시다. At ikalawa, tingnan natin yung mga kasalanan na naging sanhi ng pagmamataas ng Ehipto. 제가 보기에 애굽이 그토록 찬란한 문화를 꽃피울 수 있었던 기반은요. 애굽의 총리 요셉으로 인한 것이 아닌가 많이 생각을 합니다. At noon nga ay napakayaman sa kultura ng Ehipto. Maisip natin hindi kaya dahil din ito sa pangunguna ni Joseph. 초기 애굽은요. 요셉 총리로 인해서 토지 개혁을 하고 세제 개혁을 하고 곡물 보관 시설 등을 갖추면서요. 나라가 부강해질 수 있는 기초를 닦았어요. Ano mang unang panahon na nilalatag pa lang ang pundasyon ng bansang Ehipto ay nagsimula ito sa pagreforma ng kalupaan, ng pagbubuwis, at ng kanilang mga impaka, ng kanilang mga ani sa pangunguna ng Prime Minister na si Joseph. 애굽 왕 바로가 요셉을 보면 내가 평생 성령의 충만함을 이토록 받은 자를 본 적이 없다고 요셉을 칭찬했었어요. At maging ang paraon o ang hari noon ay andun yung pagpuri kay Joseph na wala siyang nakita na katulad nito na puno ng banal na espiritu. 또한 야곱이 애굽 왕 바로와 첫 만남 때 이제 그때 이 축복 기도를 해줬던 내용이 성경에 기록되어 있습니다. Nakasulat din sa Biblia na sa unang pagtatagpo ng paraon at ni Jacob ay pinanalangin ni Jacob at pinagpala ang paraon. 그러면 야곱과 요셉을 통해서 애굽이요 복음의 영향을 많이 받았다는 사실을 우리가 알 수 있지요. Na makita natin andun yung impluwensya ng Ebanghelyo sa pamagitan ni Jacob at ni Joseph sa hari ng Ehipto. 그 애굽은 또한 이스라엘이 70여 명 이 야곱 가족이 이주해 갔는데 이스라엘이라는 큰 민족을 이룰 수 있는 산실이 되어줬었어요. At nung sila unang dumating sa ito, sila may 70 mga katao at hanggang sila ay dumami na naging napakalaking 그러나 bansa. 야곱도 이제 소천하고 요셉도 소천하고 요셉을 알지 못하는 왕조가 들어서면서요. 애굽은 이스라엘이요 너무 많아지니까 이스라엘 말살 정책을 펼쳤습니다. At nang matay na si Jacob at si Joseph, nagkaroon ng isang hari na hindi nakikilala. Ito si Joseph. At sa dami nga ng bilang ng mga Israelita, ay pinagutos na sila ay puksain. 그래서 아들을 낳으면 무조건 죽이고 딸을 낳으면 살렸어요. Kung ang isilang na sanggol ay lalaki, papatayin ito. Kung babae ay hindi. 그때 살아남은 자가 모세였고 모세가 애굽 공주의 아들로 애굽 왕궁으로 들어가게 됩니다. At nakaligtas nga sa pangyayari na yun ay si Moises na inampon ng prinsesa ng Ehipto para pumunta sa palasyo. 그래서 그 모세를 통해서요 나중에 애굽의 10대 우상이 무너져 버리고 이제 이스라엘의 유월절을 온 애굽이 함께 체험하면서
출애굽의 대역사가 일어났습니다. At pagkatapos nga nito, yung 10 malalaking mga Diyosa ng Ehipto ay nawasak sa pamumuno ni Moises at naranasan nila ang Pasko. 여러분, 장정으로만 60만이 넘는 그 이스라엘이요, 이 노예가 해방되는 어마어마한 역사가 그때 있었던 거예요. Makita natin na may 6,000,000 katao na andun yung kaganapan na ganito. 그래도 그러지 이제 아까워서요. 이 출애굽한 뒤에 막바로 전 애국 군대를 동원해서 그 노예들을 다시 이래 잡기 위해서 이스라엘을 추격해 가는 현장을 우리는 잘 봐요. Kaya nga, matapos na pinalayan na nila ang mga ito, ngunit pinahabol pa nilang muli sa kanilang mga kawal dito sa dagat ng Pula. 그 과정에서 애굽 전군이 홍해에 수장돼 버리고 이제는 애굽의 새로운 왕조가 서게 됐겠죠. At kung kaya nga doon ay makita natin na nalipol ang mga kawal nila at nagkaroon ng panibagong hari. 그 과정에서 전 애굽 모든 백성들은요, 역사의 주인이신 하나님, 애굽의 그 10대 신들을 모시고 있던 그 신들은 아무것도 아닌 창조주 하나님의 큰 역사를 체험했었어요. Doon ay naranasan nila na higit doon sa 10 mga Diyosa ng Ehipto, ang pinakamalaki na kapangyarihan ay ang Diyos at siyang nanguna sa kanila. Ito yung kasaysayan noon. 그 후로도 애굽은 출애굽한 이스라엘이 이제 광야에서 어떻게 40년을 보내며 또 어떻게 이 가나안을 정복하고 이런 모든 내용을요 바라보면서 복음 받을 기회가 많았습니다. Pagkatapos sa pangyayari na to, marami pa naging pagkakataon para tanggapin ng Ehipto ang Ebanghelyo nang masaksihan nila yung paglalakbay ng mga Israelita sa ilang, paano nila nasakop ang Kanaan. 그러나 애굽은요 세상 부귀 영화를 추구하며 우상 숭배의 늪에서 벗어나지 못하고 결국 패망의 길을 걸어가고 있었어요. Pero ang Ehipto ay hindi nagawang makawala doon sa pagtuon nila sa makamundong kayamanan, karamihan sa mundo na ito, at silang ay nahulog pa ang patuloy sa mga Diyos-Diyosan. 그러면서도 이제 애굽은 여러 가지 자연 조건이나 요셉의 영향도 있었기 때문에 나라의 크기에 있어서나 부유함에 있어서나 문화에 있어서나 어떤 나라보다 강하고 크고 부유하고 찬란히 있었어요. Sa kabila nito ay naging mas napakalakas, mas malawak at mayaman ang Ehipsyo na sa usapin ng laki na nasasakupan, kayamanan, kultura ay higit sila sa anumang bansa. 하나님께서는 그런 아수르였으나 패망시켰고 그런 애굽이나 결국 교만에서 벗어나지 못하면 패망한다는 사실을 지금 보이시는 거예요. Yung pinakikita dito, ito yung naging dahilan bakit ang Assyria ay binasak din sapagkat andun yung puso nila na mapagmataas. 10절 11절 보세요. 아수르가 멸망한 것은요. 그의 교만한 마음이 하늘에 닿을 정도로 높아졌기 때문이었습니다. Sabi sa verse 10 to 11, kita natin sila yung nagpakataas, nilagay nila yung dulo sa gitna ng mayabong na sanga, yung kanilang mga puso ay nagpataas sa kataasan. 지금도 마찬가지예요. 큰 권력을 갖게 되면요. 교만하게 되고 부패하게 되고 타락의 길로 가게 되는 거예요. Ganun din sa panahon natin ngayon, kapag andun yung kapangyarihan, mapagmataas ang tao, andun yung kasamaan, at kasiraan nila. 세계 전체적인 국가들 한번 이제 자세히 살펴보세요. 지금 그 권력이요. 함께 모아지면서 소수가 아주 어마어마하게 부유하고 강해지고 교만하며 부패하고 타락의 길로 가면서 망하는 것입니다. Mapapansin din natin ngayon sa bansa natin sa panahon ngayon na kakaunti lang yung minority na sila yung mayayaman, sila yung may kapangyarihan, ngunit nagdudulot sila ng kasiraan at kasamaan. 그처럼 악한 교만하고 악한 아수르가 멸망당한 것처럼 이제 곧 애굽 역시 아수르처럼 쓰러진 백향목과 같은 운명이 될 것이라는 예언을 지금 에스겔을 통해 사고 계시는 거예요. At yung propesiya ngayon sa pamamagitan ni Ezekiel ay dahil nga sa pagmamataas at kasamaan ng Assyria, nasira sila, ganun din ang mangyayari sa Ehipto. 그러면 세 번째로요. 부유함을 누리며 사치와 쾌락에 빠진 애굽을 잠깐 살펴보십시다. At ating tingnan sa ikatlo, ang Ehipto na
naranasan nila yung mga kayamanan, nagtahulog sila sa kalabisan at sa kalayawan. 오늘 세상 사람들도 마찬가지예요. Ganun din yung mga tao sa mundo ngayon. 애굽 사람들은요, 그들이 가진 모든 것이 하나님의 은혜의 결과가 아니라 자신들의 능력과 노력으로 얻은 결과라고 여겼어요. Na yung mga tao naniniwala sila na yung mga bagay na meron sila ay resulta ng abilidad nila o pagsisikap nila at hindi dahil sa biyaya ng Diyos. 그래서 그들은요, 그 모든 것을 선한 뜻을 위해 사용하지 않고요, 자기들의 썩어질 육체의 쾌락을 위해서 그들에게 주어진 힘과 부와 문화를 이용한 것입니다. Kaya hindi nila ginagamit yung mga bagay na ito para sa mabuting layunin, kundi yung kapangyarihan nila, kayamanan o kultura ay para sa kalayawan nila, para sa makalaman na nasisira. 그러다 보니 애굽은요, 성경에서 죄악 세상을 상징하는 나라로 표현됩니다. Kaya ang Ehipto ay naging bansa na sumisimbolo sa makasalanang sanlibutan sa Biblia. 이처럼요, 하나님을 무시하고 없다 하고 이 나를 내가 나의 주인 되고 세상껏 내가 차지하려고 애를 쓰며 많이 차지한 사람들요, 결국은 하나님이 가장 미워하는 패망의 선봉인 교만, 멸망 속으로 빠지는 거예요. Ito yung pinakaayaw ng Diyos na yung mga tao hindi nila kinikilala ang Diyos o nagsabi sila na walang Diyos o anumang bagay na meron sila ay dahil sa pagsisikap nila o kakayahan nila. Kaya ito'y kinahamak nila. 그게 세상이 가는 길이에요. Ito yung daan na tinatahak sa mundo. 하나님께서는 교만한 자는 반드시 심판하십니다. Pero ito yung nahatulan ng Diyos, yung mga mapagmataas. 내가 나의 주인 된 이 아담의 원죄가 바로 교만이에요. At yung uri na nakasalanan mismo ni Adan, ito yung matatawag natin ng pagmamataas. 아니, 창조주 하나님이 계시고 하나님이 나를 지으셨는데 내가 나의 주인 되고 내가 많이 차지하려고 하는 건요, 하나님 앞에 가장 악한 교만이에요. Ang Diyos ang lumikha sa akin, ngunit ako'y Panginoon ng sarili ko at nais kong magkamal ng mas marami pa o labis pa. Ito yung pinakaayaw ng Diyos. 그 교만을 회개하고 예수 그리스도를 나의 구주로 영접하면 사면 복권 받아 구원받아 하나님의 자녀가 되는 거예요. Kaya kung magsisisi sa pagmamataas na ito at tumanggap sa Panginoon si Kristo ay mapapatawad ng kasalanan at magiging anak ng Diyos. 이 잠언 16장 18절요. 교만은 패망의 선봉이요 거만한 마음은 넘어짐의 앞잡이니라 그랬어요. At sinasabi nga sa Kawikaan 16 verse 18 na nauna ang pagkasira sa kayabangan o sa pagmamataas. 아수르의 그 교만으로 인해서 하나님은 바벨론을 통해 멸망시켰고 애굽 역시 또 그 교만으로 인해서 바벨론 느부갓네살 왕 이후에 멸망당하게 되는 거예요. Na ang naging sanhi ng pagkasira ng Assyria sa pamamagitan ng Babylonia ay dahil sa pagmamataas nila. Ganoon din ang Ehipto na sinira o binasak sa pamamagitan ni Nebuchadnezzar ng Babylonia. 당시 애굽 왕 바로는요, 스스로 나는 태양신의 아들이다 하고 자처할 만큼 자만했어요. At katulad nga ng Faraon o hari ng Ehipto, naging napakayabang na kinikilala niya ang sarili niya na anak ng Diyos ng araw. 근데 하나님께서는요, 오늘 11절 16절 보세요. 내가 애굽 땅으로 황무하게 하여 사막이 되게 하며 거기 풍성한 것이 없게 할 것이며 그 가운데 모든 거민을 치리니 그들이 나를 여호와인 줄 알리라 그랬어요. Kung sinasabi sa mga talatang 11 hanggang 16, sinabi ng Diyos, gagawin ko ang lupain ng Ehipto na ito'y maladisyerto na walang anumang kasaganahang makikita rito, pag yung mga nakatira dito ay pupuksain. 그 뒤로 애굽은 지금까지 약한 나라로 겨우겨우 전속하고 있어요. At hanggang ngayon ay makikita natin ang kahinaan ng bansang Ehipto. 그러면 결론적으로요, 불신 세상을 상징하는 애굽이 받을 징벌을 우리가 잘 살펴야 되겠습니다. At sa ating conclusion, tignan natin yung kaparusahan na tinanggap ng Ehipto na sumisimbolo sa mundo na hindi nananampalataya. 여러분, 세상의 가치관, 귀, 영화, 이걸 부러워하는 이 세상의 가치관에 속지 마시길 바랍니다. Yung kayamanan, karangyaan, kasikatan sa mundo, kapangyarihan na kinaiingitan ng lahat, huwag tayong magpadaya sa mga to. 내가 어떤 상황에 있더라도, 어떤 가정에서 태어나 어떤 상황에서 살고 있더라도 그건 하나님이 허용하신 환경이에요. Anumang sitwasyon
sitwasyon ng kalagayan natin, sa pamilya man tayo pinanganak, ito ay pinahintulot ng Diyos sa atin. 그 가운데 살며 하나님이 만물의 주인이심을 고백하고 인정하며 하나님이 주신 말씀 붙들고 아멘하여 따르면요, 하나님이 나를 책임져 주시고 붙들어 주시고 필요하면 에덴 동산보다 더 어마어마한 환경을 만들어 주실 거예요. 그게 바로 새하늘과 새 땅입니다. Kung kikilalanin natin na ang Diyos ang Panginoon ng lahat, at siya nagmamayari sa lahat ng bagay, at pangahawakan natin ang salita ng Diyos, nakita natin na ang Panginoon magiging responsable sa lahat sa buhay natin. At kung kinakailangan ay pagkakaloob ng Diyos sa atin yung kalagayan ng Hardin ng Eden. 그러나 하나님께서는요, 주신 것들을 잘못 사용하는 자들로부터는 당연히 그 주신 것을 거두어 들이십니다. Pero doon sa mga tao na mali yung paggamit nila doon sa mga bagay na binigay ng Diyos, ito'y babuhin ng Diyos sa kanila. 그러나 이 10달란트 받은 어마어마하게 많이 받은 사람도 잘 사용하면 더 주시며 이제 축복하시는 거예요. Maging yung pinagkalooban ng ilang salaping pilak ay ginamit ito sa makabubuti at mas dinagdagan pa. 그러나 한 달란트 받은 자는요, 에이 나는 한 달란트밖에 안 주고 그 땅에 묻어놓고요, 하나님 뜻대로 사용을 안 했어요. 그것도 교만이에요. Pero binigyan ng isa at hindi ito ginamit, inilibing sa lupa, yun ay pagmamayabang. 애굽 사람들 역시 많은 걸 주셨는데요, 하나님께로부터 받은 것들을 선한 뜻을 위해 사용하지 않고 오직 자기의 나를 위하여, 육신을 위하여, 쾌락을 위하여 썼던 거예요. At ganoon din ang Ehipto na hindi nila ginamit sa mabuting layunin yung mga binigay ng Diyos, kundi para sa pansarili nila o sa mga physical na bagay na kinakailangan nila. 그 결과 그들에게 풍요를 공유하던 땅이요, 식물을 내지 못하고 사막이 되는 저주가 임하게 된 거예요. Ilang resulta ang kalupaan nila na napakasagana ng ani noon ngayon ay isinumpa at naging maladisyerto. 이처럼 애굽 사람들은요, 야곱, 요셉을 비롯해서 이스라엘 사람들과 오랫동안 같이 생활했었는데요, 복음 받지 않고 회개하지 않고 결국은 망하는 길로 가게 된 거예요. Sa mahabang panahon na kasama nilang Israel o si Jacob o si Joseph ay hindi nila nagawa magsisi o tumanggap sa Ebanghelyo. Sa halip ay napahamak sila. 아수르가 하나님 은혜를 모르고 교만하여 사치와 쾌락을 추구하다가 이 바벨론 나보폴라살 왕에 의해서 멸망당했잖아요. At dahil katulad nga ng Assyria na hindi kumilala sa biyaya ng Diyos, naging mayabang at yung kalapisan, kalayawan ng kanilang hinabol sa buhay nila, kaya pinasok sila sa pamamagitan ni Nabopolassar. 근데 애굽도 보고 이러면 안 되겠구나, 타산지석을 삼아야 되는데요, 동일한 범죄를 계속 더 악하게 행하다가 바벨론 느부갓네살에 의해서 멸망당하는 이 심판을 받게 된 거예요. Na dapat sana na makita ito ng Ehipto ay nagising sila, ngunit katulad din na krimen yung ginawa nila, kaya sila hinatulad at pinasok sa pamamagitan ni Nebuchadnezzar. 그 멸망은요, 1차적으로는 나라의 멸망이요, 개인의 멸망이요, 궁극적인 전부 지옥 형벌에 처해지는 영원한 멸망이 되는 거예요. At ito nga pagkasira na ito ay pangunahin ay sa bansa at ito ay patungo doon sa kaparusahan na walang hanggan. 하나님께서는 때로 풍요와 평강을 이 땅 백성에게 주셔요. Minsan ay pinahintulot ng Diyos yung kasaganahan, kapayapaan sa mga tao sa mundo. 그러나 그 풍요와 평강을 제약의 기회로 사용하면요, 하나님께서는 더 큰 벌을 내리십니다. Ngunit kung ang kasaganahan, kapayapaan na ito ay gagamitin nila para sa pagkakasala, ay andun yung matinding kaparusahan. 여러분, 큰 권세 가진 자들이나 큰 재산 가진 자들의 자녀들 보세요. 이제 저주가 임하는 모습이 그 가정들을 보면 벌써 나타나고 있어요. Yan mapapansin natin sa mga anak na pamilya na din yung dakilang kapangyarihan o kayamanan sa kanila, kasi andun yung mga suka. 어느 누구나 이 세상에 살면서 다 하루 세 끼 먹고 사는 건 별로 크게 차이가 나지 않아요. Ano mong antas sa mundo? Lahat ay halos 3 beses kumakain sa isang araw. Doon ang ganang pinagkaiba. 일단 하나님은요, 오늘 본문 15절 말씀과 같이
애굽을 향해 세상을 향해 주시는 메시지는요. 그리하면 심판이다, 멸망이다. 그러나 하나님의 이 마음은요. 그 심판을 가슴 아파하시며 애통해하고 계시는 모습이 15절에 나타나요. At dito sa verse 15, bagaman ito'y naglalaman ng paghatol ng Diyos at kaparusahan niya, ngunit andun din yung puso ng Diyos na nalulungkot siya, namimighati siya sa bagay na to. 하나님의 원뜻은 세상 모든 사람이 구원에 이르기를 원하십니다. Pero ang pinaka-naisin o layunin ng Diyos ay maligtas ang lahat. 그래서 세상 모든 사람, 모든 각 사람에게 구원받을 수 있는 기회, 그리스도를 통해 구원받을 수 있는 기회로 육신의 삶을 허용하시는 거예요. Kaya pinahintulot na ito sa bawat isa magkaroon ng physical na buhay na maging pagkakataon na manampalataya kay Kristo. 그리스도 언약을 세워 주셨기 때문에 자유의지로 그리스도를 구주로 영접하면, 회개하여 그리스도를 구주로 영접하면 구원받아요. Itinatag na ng Diyos ang tipan ni Kristo at sino man sa sariling pagpapasya nila ay manampalataya tumagal sa Panginoon Kristo ay maliligtas. 그러나 끝까지 내가 나의 주인 되고 이 교만한 상태에서 더 차지하려고 눈에 부릅뜨고 사는 자들은요, 결국은 멸망이요 영원한 지옥 형벌이에요. Ngunit kung hanggang sa huli mapagmataas ka at nakatuon ka sa mga bagay sa mundo, ay walang kaparusahan sa impyerno ang sasabihin mo. 그래서 하나님께서는 이 복음 받아 구원받은 우리에게 때를 얻든지 못 얻든지 이 복음을 전하도록 말씀하신 거예요. Kaya nga sa atin na tumanggap na ng kaligtasan ay sinabi na papanahon man o hindi, ipahayag natin ang ebanghelyo sa iba. 이 복음은 간단해요. 왜 꼭 복음을 받아야 되냐? 세례 요한의 회개의 세례, 회개가 뭔지 알게 하고 회개하도록 하고 그리스도를 구주로 영접하여 모시고 함께 살도록 하는 게 이 복음이요 구원의 길입니다. Napakasimple, bakit kailangan tumanggap ng kaligtasan? Katulad ng pinahayag ni Juan na taga-bautismo, magsisi. Saan dapat magsisi? Tumanggap sa Panginoon sa Kristo. 그러나 오늘 결론적으로요. 아수르나 애굽이나 그냥 이 에덴 동산의 백향목보다 더 풍요롭고 아름다운 이 어마어마한 걸 줬음에도 불구하고 그걸 붙들고 더더욱 교만해져서 멸망으로 가는 이 모습을 우리에게 보여주고 계세요. At sa katulad ka ng Assyria o Ehipto na naging napakaganda o karangya, katulad ng puno ng cedro ng Lebanon, ngunit naging mapagmataas sila kung kaya't sila ay hinatulan. 세상 부귀 영화가 중요한 게 아니고 세상의 군사력 강한 것이 중요한 게 아니다는 거예요. Kayamanan ka, pangyarihan o kalwalatian sa mundo, hindi yun ang mahalaga. 인생의 목적은 그리스도를 붙들고 구원받는 게 목적이에요. Ang layunin ng buhay ng tao ay manampalataya kay Kristo at maligtas. 그러면 한때 세계를 호령했던 이 큰 제국 아수르나 이 애굽의 종말이 이러하다면요. 우리 개인의 종말은 어떻겠습니까? At kung ito yung pinasapitan, kinahantungan ng Assyria at ng Ehipto, ano kaya ang sa atin? 지금 대부분의 사람들이 교회 다니는 사람들까지도 내가 나의 주인 되어 많이 차지하려고 애를 쓰며 살아요. Marami nagsisimba nga, ngunit sila pa rin ang Panginoon ng sarili at nais labis-labis na magkamal sa kanilang buhay. 내가 나의 주인 되어 있는 것은요. 하나님 앞에 교만이요. 가장 추악한 죄입니다. Panginoon ka man, kung ikay Panginoon man ang iyong sarili, ito'y pagmamataas sa Diyos at ito yung kasamaan ayon ng Diyos. 그래서 믿음은 그 교만과 가식과 허세를 벗어나 회개하여 예수 그리스도를 구주로 영접하는 것에서 시작이 되는 거예요. Kaya sa sisi natin mula sa mga bagay dito at pagtanggap natin sa Panginoon sa Kristo, ito yung pasimula. 여러분 지금 어렵고 힘듭니까? Nahihirapan ba kayo ngayon sa sitwasyon ninyo? 쉽고 평화롭고 행복하지는 간단한 방법이 있어요. May napakasimpleng paraan upang maging madali ang lahat at maging masaya. 예수 그리스도를 오직 구주로 모시고 따르는 겁니다. Ito yung pagtanggap kay Hesus Kristo at pagsunod sa Kanya. 그리스도는 우리로 생명을 얻게 하고 영원한 생명을 얻게 하고 더 풍성히 얻게 하시기 위해서 이 땅에 오셨습니다. Kay Kristo nagkaroon tayo ng bagong buhay at ito'y magiging lubos sa buhay natin dito sa mundo. 그리스도의 일, 인간의 우리의 모든 문제를 십자가에서 해결하시고 부활하사 우리 각 사람을 부르시는
예수 그리스도를 구주로 모시고 따르면 돼요. Dahil dumating si Yesu Cristo sa atin at tinutos niya lahat ng ating problema at tinatawag niya ang bawat isa sa atin sa Kanya. 이것이 이 세상의 화려함 뒤에 있는 이 영적 황폐함을 벗어나서 영원한 생명, 영원히 풍성한 이 생명을 누리는 유일한 길이에요. Ito yung natatanging daan para makalaya tayo sa spiritual na pagkasira sa mundo na ito at sa likod ng karangyaan ng sanlibutan, magkaroon tayo ng walang hanggan at masaganang buhay. 이 기본을 갖추며 에스겔과 다니엘 등을 이 남은 자들이 이제 바벨론에서 이 복음 운동할 수 있도록 지금 기반을 닦고 있는 현장을 우리가 보고 있어요. At tingnan natin yung lugar kung saan katulad nga ni Daniel o Ezekiel na iba pa mga nalabi, ginamit sila ng mahalaga ng Diyos. Ganun din sa atin ngayon. 이를 통해서 우리에게 주신 말씀 붙든 저와 여러분은요, 주 예수 그리스도만을 오직 구주로 모시고 이제 주께서 주시는 말씀 중심으로 사모를 누리시며 귀히 이 시대에 쓰임 받으시기를 주의 이름으로 축원합니다. Nagpapalaw kayo sa pangalan ng Panginoon, tanggapin niyo ang Panginoon Kristo, panghawakan ang salita ng 3 days na ibinigay maging sentro ito sa buhay natin. Gamitin tayo mahalaga ng Diyos. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 아수르의 화려함과 애굽의 어마어마한 모습을 백향목의 비유로 설명하시며 그 종말을 보게 하신 하나님 감사합니다. Hindi kami papasalamat, Panginoon, na pinakita niyo sa amin yung karangyaan, kagandahan ng Assyria o ng Ehipto na iniambing doon sa puno ng cedro. 이제 저희는 절대로 나중심되어 아수르의 길을 애굽의 길을 따르지 않도록 붙들어 주옵소서. Panghawakan niyo po kami na hindi kami maging katulad ng Assyria o Ehipto na naging sentro sa sarili. 오직 주 예수 그리스도 구주로 영접하여 붙들고 주님이 주시는 말씀 따르며 주님과 동행하는 저희들이 되게 하여 주옵소서. Ngayon niyo po na tayong si Kristo lang ang panghawakan namin at tanggapin namin at panghawakan namin yung salita na ibinigay niyo po sa amin. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘.